Pasensya na guys, igno kami. Ngayon lang kami ngayon ka lang ba nakapasok ng gym? Yes. Oh, parehas kami. Mali. Parehas kami. Mali. Nakaupo ka lang dyan. Yung kamay mo manghihila. Kamay mo manghihila dyan. Para sa ano to, pwede. Kamahal na dito. So, ayun guys, andito pala tayo ngayon sa ano, YP4K Villa Verde Fitness Gym. So, ano din, may private resort din sila dito, guys. So, first time nating pumunta dito. Syempre kasama ko si ano, kasama ko yung pamangkin ko, guys. Ayan. Siya yung magiging ano, videographer natin ngayon. So, andito pala kasama natin si ano pong pa? Operation Manager. Operation Manager. Darren po. Ayan. Sir Darren po. So, magkano po ang ano, ang walk-in po? Ang walk-in namin, day tour po namin is 158 AM to 3 PM. Okay, 3 so, PM to 10 PM is 200 po. Sa gym. sa gym. Don't worry, kasama na po doon ang pool. Ang inclusion na po nun is kasama na pool. Pwede na kayo maligo after nyo po mag-gym. Ah, okay, okay. Ayun. So, ayun, since Pwede mag-basketball. pwede rin po. May bola po ba doon? Or Meron po. ay, meron. Free na. Okay. Ayun. So, since train na rin. Ano eh, magtatagal kami dito. So, babayaran namin is 200 each. 200 per pax po, no? Per pax po. Pero pwede rin yung member. Member po, ang member namin is naka-promo kami sir, 1+1. Mm. 1 month registration, pre 1 month, for only 2,000. Paano po pag 1 year? 1,800 for membership, plus 200 for access card. Yung access card po namin is free 20%, less 20% all amenities. Mm. Gaya ng aming transient, swimming ng pamilya nyo, sa basketball, rent kayo ng basketball court, 20% discount. Ah, so, Rent kayo ng ATV, UTV, 20% discount. Kung ikaw ay isa sa member namin ng gym at ipapakita mo yung access card sa amin. Then yung access card, yun yung pinaka-ano namin sa'yo. parang proof na member. Proof na member ka po. Okay. Ayun guys, so kung may tanong kayo, bisita na lang kayo dito. Dito si Sir. Ayan. Kasi baka masyado nang mahaba yung video. Ayan. So, ayun guys, pag ano, walk-in, 150, 8 to 3, tapos 200 pag 3 to 10. Hanggang 10 po. 3 to 9 lang actually. 3 to 9. Okay, sige po. Paano po pala pag 1 year? May... Wala na po kami 1 year yata. wala na. Monthly na lang. Monthly lang po talaga. Ayan. So, yeah. Bibisitahin na natin yung gym mamaya. Bibidyo natin syempre. So, magbabayad muna tayo. Ano pala yung ano? May gagawin po ba? Waiver po ba? Okay. Okay. Sige. So, ayun guys. Bali may mga ano rin pala sila dito. Hindi lang gym. May resort din. May transient din po kami. May transient din. Ayan. So, andito sila guys. Bali, siguro mamaya i-picturean ko na lang para ano, lagay ko dito sa screen. So, ayan. Papasok na tayo sa gym. Ayan. Ito guys, may ATV rin sila. Ayan. So, pasok muna tayo sa gym. Ayan. So, ayan. Wow, ganda ng ano. Ito yung basketball court. Ganda oh. Ganda pala ng court nila guys oh. Sulit yung bahay nyo dito. Pwede dito yung pang ano na yan. Kunyari re-rentan mo tapos magpapalaro ka ng pan. Pwede ba yun? Pwede rin. Yung patulad ng... Ano lang guys, hindi lang siya covered pero maganda. Check natin mamayang gabi, parang maliwanag eh. Ayun oh, ang daming ilaw. Wow, ganda dito. Maganda yan talaga. Kasi yung signage namin talaga. Okay. Sana wag kumulan no.
Hiwalay po yung treadmill namin. Ay, walay. Treadmill namin nasa taas po. Treadmill dyan. Sige. May tao po ba doon? Wala po. Ay, wala. Paano po pag gagamitin namin? Pwede naman. Ah, Gumagana na kagad lang. ay, gumagana na. O, sige. Try natin mamaya. Ayan. Wow. Ito guys, oh. Oh, ito yung nakikita ko pag ano, sa Facebook sa ano, Facebook tsaka YouTube. Ito yung nakikita natin pag may nagpapa-member. Ayan. Ito pala, gym policy. Ayan. So, basahin nyo na lang guys. Lahat mo na kayo, sir. Iwan ko na kayo, sir. Ay, sige. Dito na pala. Thank you. Ayan. So, ay. Guys. Yung gym nila. So, syempre, hindi naman tayo laging nag-gym. O, sige nga, ikaw nga, Rap. Paano ba? Ito yung nice. Paano? So, ayun guys, dito yung gym nila. Tapos may mga treadmill din doon. Ayun. So, ano, medyo paulan na oh. Malakas yung ulan. Check sana natin yung swimming pool kasi parang meron pa sa kabila. So, wala pa si Rap. Wala mo saan siya punta, nag-CR ata. Ito yung shower. Ay, ano meron dito? Ah, wala ko may swimming. Ah, may swimming pool pa nga doon. Ayun oh. Ito. May swimming pool pa dito. Sir. Yan. Sir. Mulan na, sir. Kayo po may-ari nito, sir? Ay, hindi. Ayan. Kala ko kayo may-ari, sir eh. Pero matagal na kayo dito, sir? Taga rito ako. Ay, taga rito kayo. Ayan. Parang yung kanina dito, yung kila Alfred Watermax. Oo. Ito, sir, wala siyang heater, no? O meron, di lang gumagana ngayon. Ay, walang heater. Yung kabila meron. Ayun. So, kahit umuulan, kahit gabi kayo maligo dyan, ganda. Parang di tayo makakalaro ng basketball, ah. Parang. Pag guminto ba, sir, okay itong maglaro? Kahit umulan? Ah, oo, kasi yung ano pala, Ayo nga pala. maganda. Yung kanila. Yung plastic. Yung makapit. Plastic matting yun. Makapit, oh. Kahit umuulan yun. Pwede. Yun lang, Ayun. magpapaka ka na. Magbasa yung sa tapos mo. Ah. Walang isang puriman dito. Sir? Napang puriman dito. Ay, kayong gumawa? Okay. Marami nang pumuntang artista dito, sir. Yung vlogger lang. Ang mga vlogger. Sila, parang sila, K-Ram. hindi yung si Takboy. Ay, si Asian Pakboy. Tapos si Pero White. Cherry White. May mga vlogger din. Awan na sila dito daw. Marami pumunta rito. Ano sila pa ni Pacboy? Sila pa, wala na sila ngayon eh. Pacboy. Shoutout Pakboy. Kayo pa ni Cherry White noon. Ayan. So tara, tignan na natin yung ibang ano. Sige sir, punta lang kami doon. Sige, ikot lang kayo. Sige po. Thank you. Sige, pag-ikot dyan. Mapabasa tayo dyan, Rap. Dito tayo. Ano po? Ito. Ay. Saan po, sir? Pwede po. Tara, tara, check na natin tong event room nila, guys. Dito ako magbe-birthday, guys. Ayan. So, ay, Ay, ano siya? Tulugan. Ito yung event room. Ay, Tulugan ito yung event siya. plan. Doon yun pala. Ayan, medyo makalat guys kasi ano ngayon? Thursday. So,
Yung paglilinis pa lang siguro sila bukas yung ano. Ang batal. Ah, ito yung event room. Yan oh, mainit. Wala madilim rap. Sige nga, guys nga. Walang kuryente yan. Ay, hindi meron. Oh. So ito guys, oh, nakita nyo, ang ganda. Ganda guys. Maliit lang siya, pero pwede na. Pwede kayong mag ano dito ng event. Patayin mo na. Ay, yung pan. Exhaust. Ah. Ano meron dito? Uy, daan. Wala, palabas din to. Tara. Shoutout po sa YP4K Villa Verde Resort. Yan. Ay, tinanong sana natin kung ano yung meaning ng 1YK. Tara dito. Treadmill. Treadmill. Pasokin na natin yung treadmill guys. Ano meron doon sa kabila? Dapat ako yung nagbibideo sa'yo. Ay, ano. Baliktad ah. Baliktad, guys. Dapat ako yung binibig. Bisalak pa. Uy, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Kakahilo. Ah. Ay, shit. Ganda ng treadmill, oh. Oh, Ito yung sinasabing treadmill. sabi Habang- gagana na. Eh, gagana nga. Eh, gagi. Habang may naliligo dyan sa baba na chicks, Eh, gagi, bilis. treadmill ka dito. Dapat ba nakaganito? Nakahawak ba? O dito nakahawak? Uy, gagi. Uy, Dyan lang sa gilid. naku, marunong. Nakahawak dito? Di ba pwedeng hindi nakahawak? Uy, uy. Matigil ako dun. Ano yun? Yung Tingnan isa ako sa yun. sibsub ah. Yung isa, yung isa. Ito po yung pan. Ganito yan. Oops. Ito yung ano eh. Yan ang kamay mo yung magkocontrol. Tsaka paa. Uy. Uy. Eh, gagi. Umandar. Gagana siya kusa. Ito eh. Dyan, ganyan. Hawak. Paano kung tumama yung ulo mo dito? Sabi nila pag tumama dyan yung ulo mo, tanga ka. Sabi nila. Heart rate, 75. Nami-measure niya yung heart rate? Ayos ah. Yan na, hirap. Ito May po ano ay yan? kon siya. Ano yan? Ikaw din, video kita. Hindi na. Ito eh, paano? Pindutin mo yun eh. Yung Ito. yan. Tapos Oh, mabilis mabilis. pala yung kon no. Ay, dahan-dahan. Dahan-dahan Magdadagdag ka. lang. Paano maglakad yung... Paano maglakad yung varsity? Wag. Varsity. Uy, varsity. Paano maglakad yung mayaman? Paano maglakad si Girmoto? Ito, maglakad guys. Pag nakita niyo ako sa daan, ganito ako maglakad. Ito. Pero mabagal, pinasan natin. Na. 1.1 lang. Gagi. Pabilis siya na pabilis. 1.3. Uy, gagi, bumibilis pala. Uy, bilis nga. Ikaw rap, testing mo rin. Yan o yung quick start. Pinindot mo? Hindi siya umiilaw. Ay, baka sira yan. Ano yung incline? Ah, ito yung ano, tataas. Gagi, tataas to rap. Oh, gumanon siya. Ganda pala nito, no? Pag may Ganda sarili kang pala. ganito sa bahay. Tito Mike, meron. Miguel, Hmm. pag marami na akong pera, bibili ako ng ganito. Tapos yung bike, may bike pa doon. Ano, mabagal. Pag to, gagi, naging to na. Itaas mo tito. To na to, to. 4.
Puta yan, bumibilis. Bumibilis. Purito guys. Number 8. Gagi, wag. Number 8. Number 8, wag na. Oh, ang bilis oh. Ang bilis. Tama Number na. eight. Try yung number 8. Tama na ako. Ito lang. Number 8. Challenge. Oh, ikaw rin. Dito ka rin. Alangan ako lang. Ikaw. Okay. Ako lang tatawanan mo. Ano ka, siniswerte? Sige. Number 2. Uy, kagi! Mabilis yan! Mabilis na. Number 8. Number 8. Uy, tangawag ko. Akala ko yun na number 8 mo. Pag sarili na tayo. Nakabukas na to oh, para pag kung sakaling kung sakaling mabilis, tatapong ka dyan. Uy. Number 8. Number 6, tongik, wag number 8. Hindi na pindot, sa pa. Yan. Ay, parang wala. Tongik, mabilisan. Kaya pa? Ay, pa. Kaya pa. Uy, tanga! Okay, number 8 ang bote. Ano yun? Parang yung feeling mo ikuhan. Ano? Yung, 2. parang yung feeling mo ikuhan. Pag inapak mo siya dito parang umaalis ka na naman. Parang umaalis ka pa. Eto na to. Ayaw mo na. Stop. Yan oh. Stop mo na. Tap. Gamitan ng pa. Sensya na guys. Igno kami. Ngayon ka lang ba nakapasok ng gym? Yes. Oh, parehas kami guys. So far nag-enjoy naman kami dito sa YP4K Villa Verde. Hi guys. Dito lang yan matatagpuan sa Bued, Barangay Bued, Alaminos, Pangasinan. Paano to? Ay, tatama sa ano? Ulog mo. Ha? Tatama sa tuhod mo. Tatama sa tuhod mo eh. Hindi ba natatanggal yan? Uy, ano yun? Wala ka, nasira mo. Ay, pwede. Pwede, Okay guys, the moment of truth. Pumunta kami dito para mahirap. Joke lang. Wala naman, hindi naman mabigat. Ha? Number. Ang gusto kong bilhin, ayun, yun. Yung Wala, hindi mabigat. gusto mo nang mabigat? Doon magbuhat ka ng dumbbell doon. Wala na doon. Ay, ito yung sinasabing mga bikers. Kaya nga. Bikers po ako dati. Biker siya dati guys bago siya maging addict. Naging addict na. Saan ka addict, Rap? Adik sa kanya. Addict sa kanya. Power. Primatyan na daw, boy. Sus. Hindi pa rin siya may ista. Akala mo bike yan. Hindi pa rin siya nagkukan. Quick release. Lakas na mo na, no? Yan, swimming tayo mamaya dyan, guys. Ahahay! Sarap. Ikaw rin. Yan, higog. Tangin na ako. Hindi ako marunong. Okay. Ito. Ako nga Rap. Ganyan yan. Tapos, ano to?
Dito mga kumakan. Sige nga. Ganyan. Okay. Pero walang laman, oh. Walang laman. Kaya pala madadali. Ito ba? Ito. Okay. Ito nga. Natin. Ako? Oo. Sige. Di ba pa masyadong Hawakan mo mabigat na. yan? Wait lang. Natutok pa sa mukha ko. Aray. Yan. Pag nailagay mo naman na pan. Ito. Montage. Tama ba itong ginagawa? Hindi ko alam kung tama. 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 Mga Team Dragons yan. Aray. Aray. Harap. Ayoko na. Aray. Kunin mo. Sa kabila. Hindi, ayos lang yan. Kunin mo. Tungik. Kunin mo. Mga baguhan. No? Pagaling mo yan. Ito na yung gusto ko ng try. Ano? Ito na yung... Sa paa. Ha? Gagi. Wait lang. Di mo kaya to, Rap. Saglit. Saglit lang. Tama na sa 15. 20. 20. Basic. Ano yun? 20, no? Maganda. Pang pangasa na sa paa. Ha? Strict. Negas. Kala ko basic. One. Two. Ano? Kaya pa? Kaya pa? Ano to? Rob, daan-daan ka dyan, ha? Last movie ko alam yan. Ito yung la. Ha? Ito yung la. Baka mabigat yan. Ang bigat nga. Hmm. Oh. Ang bigat. Tanggalin natin yung pad. Dalawa. Bigat. Watch. Ayan. Yun, oh. Kaya? Mabigat. Ang bigat to. Wala kasi yung ugat-ugat mo. Ang bigat. Ikaw dito. Try mo. Try mo. Basic. Basic. Mamaya sakit na yung kanya, balakang niya. Kasi cellphone pa nga ako, eh. Fitness mo. Tulak muna. Aalalay ako. Tingnan mo, pakita mo yung binabuhat ko. Ang gaan pa yan, ha? Gantang ito yung nakalagay kanina. Oh. Nagdag. Dagdag, kulang. Kulang, Rod. Pag mga ganito, binibasic ko. I-build mo maigi ang code mo, Tito. Ang hirap ibalik. Pag binen.
Yan, up. Easy. Uy. Hindi naman ako nakikita sa video, Rob. Nakikita? Kita ba ako? Yung katawan mo pa. Hindi ko basic ko lang to. Ikaw hirap na hirap ko eh. Oh. Oh. Ayaw. Dito ah. Gusto ko yung mas mabigat. Oh, game. Ako yung instructor mo. Ito rin? Ikaw. Hindi. Ilan yun? Kunti lang yun. Kunti lang. 40. 40 yan? 80 ata yun eh. Mga guys. Idol yan. 10 reps. 1 2 Ano ito ba? Four. Ano hawak? Ano ba? Lagyan ito. Kabilaan. 5 6 7 8 9 10 Basic. Basic yung pinapagawa mo eh. Ito, next. Ito. Dito abot. Mas karap. G. Na. Mali. Tungit tama. Mali. Nakaupo ka lang dyan. Yung kamay mo ang hihila. Ganito to. Bakit? Kamay mo manghihila dyan. Para sa ano to? Pwede. Sa mga dagdag mo. Ah. Yun o. Montage. Ah. Lang. Pogi muna tayo para pogi tayo sa camera. Oops. Tapos na. Basic lang to eh. Ito, Hila. hihilain. Isabit mo yung paa mo dyan eh. Dito. Hindi. Ganun. Sa ilalim. Dito. Yan. Hila. Parang makakadisgrasya tayo ko. Hindi. Baka mamaya mabagsakan ako. Ayoko. Ano pa? Ito. Yung legs. Ito mo ito eh. Sige nga. Heidelin Diaz. Igaganon ko. Sige. Ba't ang bigat? Aray. Sabi ko sa'yo, masakit sa kwan. Akala ko 40 lang kasi 20-20 may ano pa to. Parang 50 lang. Hindi kaya. Ito na lang. Squat. Squatting. Squat? No, sa leeg. Ha? Sa leeg. Di ba ganito? Ganito ata to eh. Sa leeg. Tungi. Ito yung gano'n. Hindi, sa leeg yan. Anong sa liig-liig yung magbubuhat? Dito yan oh. Oh. Watch and learn. Ay.
Uy. Ano ba? Oh. Galing ah. Ang ganda na. Lang. Paano to? Basic lang sa akin. Yeah. Yo, kakanta pa ako. Gusto ko itaas mo. Hindi kaya. Hindi naman si Juan. Ano? Ayan. Ano naman yan? Kayang-kayang. Kayang-kayang. Ah, okay. Hop, putik yan. Sige nga. Ganun. Maiksi lang. Hmm. Ano to? Maiksi kasi yung paa natin. Ano dyan? Doon, lagay mo doon sa bandaron. Hindi siya bumababa. Hindi, amin na. Oh, dito. Sige. Sige nga. Ay, mali. Baliktad. Wait mo kung na siya. Dito pala sa kabila. Wala, hindi nga siya yung legs ko. Ayan. Yan lang talaga. Wala. Pangit. Oh. Ay, basic na to. Uy. Uy. Mas makasagad po. Harap masira. Kukulit pa yan. Kulit pa dito. Ha? Ay, kanta tayo. Hello? Hello? Yung mic. Hello? Maya yung mic pa. Hello? Ah? Wala na yan. Hello? Tubat. Ay, walang kokan. Battery. Walang battery. Patugtog. Ayaw. Ito ra po. Yung ganun, no? Ta? Oo. Basic. Kaya mo yan? Tanggalin mo kaya muna yung fitness mo. Sino nagbuhat dito? Pati itaas hindi kaya. Tungit ka, wag mo nga ngayon, hindi mo kaya. Yung lalaki siguro. Ang sakit. Aray, kilayan na yata ako. Sabi ko, bawasan mo eh. Yung mga tukon na to sa kamay. Ito, ganito, dumbbell. Yan eh. Ano sa legs? Ay, ito yung kaganyan ka, no? Saan to eh? Pwede natang, ay, gusto mo nang mag-swimming. Sige tayo. Swimming na tayo. Sige na lang tayo. Uy. Uy. Yun, oh. Yun, oh. Aray ko, yung abs ko, sakit. Sakit sa abs. Ano, masakit? Ano? Kaya? Tara tayo? Sakit, sakit yan. Ano yun, miss?
Sakit sa paa. Sakit sa paa ta. Lumulusot yung balat mo. Parang net na matigas. Wala ka? Uy! Tabas. Ay, tanga! Wala kasing practice. Uy! Tabas. Tabas. Ayan, magsira. Nakakapal eh. Pilir nga lang. Dito. Bakit tiyakpan nga lang. Kanina hindi nila tiyakpan, hindi ka naglaro. Sabihin natin ang video. Ano yan? Good pa rin no? Wala. Uy! Scar. Uy! Abis! Look the donkey. Donkey. Look a donkey. Look a donkey. Look a. Ayaw, boss! Uy, pade. Okay. Ol. Ha? Bakit? Pinapik mo! Ay! Uy, I'm God. Panis. Kaya nakaka-score! Malinis naman yung tubig. Finish. Uy, gagi malalim. Punta ka nga doon. Wala. Malalim. Ay, gagi malalim. Hindi malalim. Hindi. Malalim, tungik. Hindi malalim. Malalim nga. Doon yung mababaw, no? Hindi, malalim ka na. Tungik, mababaw. Yun, oh, kitang-kita nga eh. Lipos yun. Gagi, ang lalim pala dito. Dito tayo. Ah. Mainit? Mainit? Malalim. Mainit yung tubig? Mainit. Mainit daw, guys.
Babaw. Babaw butik. Kala ko mainit. Mainit na. Malamig. Mainit. Ay, putik. Ah, shit. Sarap ng tubig. Ay, medyo malalim nga, guys. Uy. Eh, ano mo ngayong camera wrap lagi mo dito sa gitna? Saan? Sa gitna. Yung kita tayo sa gitna. Iikot mo lang. Iikot mo lang konti. Yan, okay na yan. So, yung video pa kita. Tungi, kung ilulubog yan, masisira yan. Wah! Shower out. Shower out. YP4K Villa Verde. Tagalan mo pa. Abot mo pa dyan, tita? Ha? Abot mo pa dyan? Abot ko pa. Nailog po yung tubig. Sa ilong ko pa dumaan. Ba? Sige. Wala, nakaka-practice kayo, naliligo kayo lagi. Partida ay bal. Yung hanggang nung gano'n dito ka natin. Ha? Nga, napakot na ako. Hanggang dun panit. Patayin mo nga rap yung GoPro. Tagal mo naman. Galing na ako dyan, tapos punta ako dito ulit. Tagal pa yun, no? So, ayun guys, medyo basa-basa na tayo kasi nag-swimming na. Ayan. Pero, bibili tayo ng pagkain kasi medyo nagugutom na. Yes ka. Milk tea rap. Yes. Milk tea guys. Parang gusto ko rin ng tayo guys, sasama tayo mamaya. parang gusto ko rin ng milk tea. Tara. Ang tayong milk tea yan, nabasa na si Blacky. Ito yung outfit check ko ngayon guys. Wala siyang chinelas. Hiniram ko yung chinelas niya. Nike yan, Nike. Nike. Nike cut. Power. Parang Nike. Nike. Cut. Nike ano yan, transparent. Kala niyo wala siyang suit pero meron. Bagong labas. Bagong labas guys. Ito, fishball. Kakakuan. Ikyam. Full na lang. Yum. Sige. Magkano po? Ito, 3.5. Ito naman, 7.5 piso. Ito, tigli 5. Lumpiang gulay ito ha. Ito, turong. Lumpiang gulay ako. Ako sa akin. Ito. Bali ano, 15 dito ate, 15 pesos tas 5 pesos. Magkasama na? Oh, magkasama. Shoutout kay ate. Ay, Baka naman, joke lang. Hindi. So wala kaming makita na nagbebenta ng milk tea guys. ay walang milk tea dito.
Wala. bayan lang. Sa bayan lang. Ito na lang. Na lang guys. Manghang, Opo. matamis. Mahanghang te. Yan. Okay, rap-rap. Ano sa'yo? Lumpia. Lumpia. Ilang lumpiang gulay? Dalawa po. Pwedeng lagyan ng sukat ate. Kung gusto mo may chili oil pa dyan. Extra ka. Uy, sarap. Tatlo dito po. Tatlo lang? Ano pa Gusto mo sa'yo? rin? Apat. Hindi, ikaw na. Tatlo na. Tama na yung sa akin. Bigyan ko na ng suka. Okay na po yan. Tapos palamig. Palamig. Dalawa. Magkano yung palamig te? Fine. Dalawa. Palamig, palamig, palamig. Nananananibig. Palamig, palamig. Hindi kasi kami nagbaon eh. Wala, ito ang pagkain namin. This bagong luto guys. Ikaw na ako eh. 15 lang sa'yo? Ako na ko nga po. Ito nga mo. Ate, Palamig mo din. mag-iwan ako ng sticker. Isama ko kayo sa vlog te ha. Sa YouTube naman eh. Thank you. Anong vlogger kayo? Gear Moto po. Kanya ako. Ay, dyan na lang. Kuha na lang po kayo dyan. Yung Shoutout po. napapanood ko minsan. Ay, dumadaan din po pala. Yun o, shoutout po kayo sir. Yeah. Ano? Paano? Uy, nice one. Ay, kasi yan ang sticker. Sticker. Okay. Kagaya ko ba napapansin? Ano pong pangalan ng ano nyo? Gear Moto po. Mabibidyoan tayo guys. Bigyan ko na lang kayo ng ano, bala na kayo dyan. Oh, anong pangalan nyo? Ako po si Denmark, tapos si Irene. Ayun, shoutout kila ate at kuya. May papa shoutout kayo? Wala po. Wala. Ay, shoutout po pala sa mama ko. At Ah, sa mama. mama ko. Shoutout po sa mama ko nung nakikasabay po namin. Bye-bye po, thank you. Ingat po. Thank you. Uy, tara na kayo ate. Ay, sige. Thank you. Nasa may video ako, sir. Okay po. Thank you. Ayun guys, so rami na siyang kalaro. Pero nakapaa pa rin. Paa pa rin siya. Ooh. Hey. Papagabi lang tayo ng konti guys kasi ano, antayin lang natin umilaw. Tignan natin kung gaano kaliwanag dito paggabi. So, yan. Charge ko muna yung GoPro kasi lobat na eh. Ay, may... Oh, ganda ng ano. So, ito yung view guys paggabi dito. Ayan. Doon yung gym. Tapos, ito yung mga transient nila. Mga rooms. Tapos, dito naman yung swimming pool. Ayan. So, ito siya. Daming ilaw. Paggabi. Ayan. Ganda rin, no? Tapos mainit yung tubig niya, guys. Tsaka malinis. Ayan. Tara, puntahan naman natin yung basketball court. Guys. Okay. So guys, yung ano, basketball court paggabi. Pwede ring maglaro. Ay, hindi nila sinwitch yung solar. Ayun oh, may mga solar dito oh. Hindi ko alam ba't di nila sinwitch. Yan. So, maliwanag pa rin naman. Pero mas maliwanag ngayon.
pag sinut siguro yung mga yan. So nakaswitch eh. Siguro pag may ano lang yan, may maglalaro. Pero maliwanag na rin naman. So ayun. So yun guys, medyo na-stuck na kami dito. Umulan na naman oh. Na motor life lang kami, motorist life guys. So papahintuin namin tong ulan bago kami umalis. Kasi mababasa yung gamit eh. Ayan. Kakapuntay lang. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my